Alam mo bang may masarap na katandem or kapartner ang baboy? Buti pa yung baboy, may masarap na partner, ikaw wala. Joke lang. I mean, yung masarap na kasamang partner, to naman. Today, ang lulutuin natin ay ang version ko ng tuyong kinamatisang baboy. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya kung gusto mong matutong magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. Una guys, meron tayo ritong baboy. O diba kanina pa ako baboy ng baboy. Ito po ay kasim, which is yung shoulder part ng pork. Pwede rin po ang pige, liempo, lomo or buto-buto. Depende po sa inyo. Ilagay lang natin sa ating kaserola. Lagyan na natin ng tubig. At papakuluan natin ito ng 30 to 45 minutes sa low to medium heat lang para mapalambot ang ating baboy. Ayan, nilagyan na natin ng asin para magkalasa ang ating baboy. At ang ating freshly ground black pepper. Mas malasa po ang paminta if bagong durog. May pagka-slow cooking po itong gagawin natin ha, kaya huwag pong malakas ang apoy. Haluin lang natin yan ng kaunti at takpan muna natin ito at hihintayin nating kumulo. Ayan, kumukulo na. Tatanggalin muna natin yung mga bula or scums para lang hindi maruming tingnan. Ang tawag dito ay skimming. Hindi harmful itong scums dahil yan po ay yung denatured proteins from the meat na lumutang lang. Hindi lang maganda tingnan kaya tatanggalin natin. Ayan, okay na yan. Takpan natin ulit at palambutin hanggang sa maubos yung ating tubig. At habang hinihintay nating lumambot ang ating mga baboy, pwede mo munang paliguan si baby. Hindi yung baby na jowa mo ha. Tigilan nyo ako, marunong maligo mag-isa yan. Siyempre habang naghihintay, pwede mo nang i-prepare yung ibang ingredients. Kaya naghiwa na tayo ng mga sibuyas at itong ating mga bawang. Ayan, para mabilis ay i-crush nyo muna yung mga bawang bago mo i-mince. Mas pinong pagkakahiwa sa bawang ay mas flavorful po ang ating lulutuin. Ayan, shoutout po muna sa Happy Go Mart. Ayan, may binigay silang regalo sa akin. Nagpadala sila ng ilang ingredients dito sa recipe natin ngayon. Kaya shoutout sa inyo, Happy Go Mart. Sa kanila po galing yung ating pork today, plus yung ating siling haba at mga kamatis. Ayan, para makasupport tayo sa small businesses dyan. Ayan, kaya thank you and shoutout sa inyo, Happy Go Mart. If may mga kailangan kayong ingredients at ayaw nyo lumabas ng bahay, lalo na sa panahon ngayon, or kung sobrang busy ka at may mga kailangan kang fresh ingredients sa ulam ninyo, ay bisitahin nyo lang at i-like at i-follow nyo sila sa kanilang Facebook page at Instagram account. I-like nyo na guys kasi baka bawiin nila yung baboy. Ayan, isupport nyo rin sila gaya ng pag-support nyo sa akin. Nagde-deliver sila every Wednesday and Saturday around Metro Manila and some part of Bulacan, Cavite and Rizal. Ayan, kung nandiyan kayo sa area na yan. Para sa ibang details, contact nyo lang sila. Mabilis naman sila mag-reply. Ayan, thank you, Happy Go Mart. Ayan, after 45 minutes, saktong-sakto ubos na ang sabaw ng ating baboy at naglabas na ng sariling mantika. Malambot na ang lahat ng ating pork. Ayan, ang bango guys. Ayan, medyo nag-brown na rin ang ating mga baboy pero hayaan muna natin na napiprito siya saglit around 1 to 2 minutes. Habang hinihintay natin yan ay maghiwa muna tayo ng mga kamatis para hindi sayang ang oras. Ang hiwang gagawin natin sa mga kamatis ay hugis star. Joke lang po. Yung hiwang panggisa po ang gagawin natin. May mga nagsasabi sa ibang video ko na bakit pinapakita ko pa yung paghihiwa. Eh guys, may mga nanonood din po kasing hindi talaga marunong sa kusina. Kayo talaga. May kakilala ako na kapag pinahawak mo na ng sandok or kutsilyo, hindi na niya alam ang next na gagawin.
Ayan, okay na to. Hanguin na natin itong ating mga pork. Guys, dito na rin ako magigisa sa ginamit nating kaserola. Ayoko kasing maghugas ng maraming kaserola. Tamad pala. Kaya dito na ako magigisa ay dahil kung nakikita niyo yung mga kaunting brown na yan na naiwan sa ating kaserola na galing sa ating pork ay malasa yan at magdadagdag ng flavor sa ating niluluto. Kaya I-suggest na dyan na rin kayo maggisa. I mean sa kaserola nyo. Kaserola ko kasi ito, wag dito. At dahil sobrang konti lang ang nilabas na mantika ng ating pork, magdagdag na lang tayo ng kaunting mantika para panggisa. Ayan, maggisa na tayo ng ating mga sibuyas. Igisa lang natin yan hanggang malanta or mag-caramelize yung ating mga sibuyas. Ayan, after nyan, isunod na natin ang ating mga bawang. Ayan, ilagay lang natin yan. At igisa lang natin ng kaunti. Hindi na natin hihintayin mag-brown yung ating mga bawang. Basta nalanta or lumambot na yung mga bawang ay ilagay na natin ang ating mga kamatis. Kamatis? Yuhu! Kamatis? Ayan. Ayan, lagyan lang natin yan. Maghiwa muna tayo saglit ng ating scallions or green onions. Nasa sa inyo kung anong hiwa ang gagawin ninyo. Ang ginawa ko ay around 2 inches na kinat ko diagonally. Ayan, ilagay na natin yan sa ating niluluto at haluin lang natin ng kaunti. At hiwain na rin natin ang ating mga siling haba or siling pansigang para may kaunting anghang or sipa itong ating niluluto. Ayan, isama na natin yan, itong ating mga sili at igisa lang natin ng mabuti yan. Nagsama-sama guys ang flavor ng bawang at sibuyas plus yung konting asim ng kamatis plus yung flavor ng ating scallions and yung konting anghang. Naku guys, ang sarap nito. Hinaan na natin ng kaunting ating apoy para hindi masunog yung ating mga ricado. At isingit ko lang guys, subscribe na kayo sa mga magaganda kong kapatid sa mga YouTube channels nila. Nasa description box below ang links ng kanilang channels. Abangan nyo yung magiging collab namin. Thank you! Next, ilagay na natin yung ating mga baboy. Grabe guys, excited na ako. Nagugutom na rin kasi ako eh. Ang bango, naku, kung naaamoy nyo lang guys. Ayan, then haluin lang natin yan. Makulay no? Parang nung dumating ka sa buhay ko. Naubos laman ng wallet ko. Akala mo naging makulay no? At yung mga lumambot na mga kamatis ay pwede nyo nang i-crush or durugin para lumabas ang katas. Ayan, haluin nyo lang na mabuti yan para ma-absorb ng baboy lahat ng lasa ng ating mga nilagay na ricado. Ayan, next, lagyan na natin ng kaunting asukal. If ayaw nyo maglagay ng vetchin or mga magic, pwede po itong kaunting asukal dahil magdadagdag din ito ng linamnam dito sa niluluto natin. Next, lagyan na natin ng kaunting patis. Ay nako guys, sinasabi ko sa inyo, itataob nitong baboy ang sinaing nyo. Ang galing nung baboy no? Haluin lang natin yan at hayaan natin tong kumukulo sa mahinang apoy ng around 3 to 5 minutes para ma-absorb ng pork natin yung iba pang mga ricado. Sa mga magtatanong po, hindi po tubig yung nakikita nyo yung konting sabaw na yan. Yan po ay galing sa mga nilabas ng ating kamatis at yung kaunting patis na nilagay natin. Ayan, habang pinapakulo natin yan sa mahinang apoy ay takpan muna natin. Ayan, after 5 minutes, natuyo na siya at na-absorb na ng ating pork ang malinamnam na sauce. Ayan, haluin lang natin to. At syempre, tikman muna natin. Ay nako guys, panalong panalo to. Ito pong ginawa ko ay good for 3 to 5 servings. Pero depende po gaano kakatakaw yung makakain ha. Tara i-serve na natin. Para guys sa ating 300,000 subscribers giveaways ay wait lang po nakapagpa-reserve na ako. Hindi ko pa po nakukuha kasi hindi pa po ako nakakaalis ng bahay. Hintay-hintay lang sa announcement sa susunod na video. Dapat lagi kayong nanonood at hindi palaktaw-laktaw ng panonood ha. Dahil
pwedeng may tanong akong ibibigay na galing sa video na dapat mong sagutin para makasali ka sa ating giveaway. Ayan, abangan yan. Eto na guys, luto na ang ating tuyong kinamatisang baboy. Kung nagustuhan nyo ang recipe video natin for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto. At pakishare na rin po sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button. At after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter. Okay, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Ayan, unahin na natin to si ma'am. Tingnan nyo. Kailangan na po niya talagang ma-shoutout. Shoutout sa isang mga top fan natin sa Facebook. Si Ma'am Aiza Ibarra Javier. Sabi niya, pa-shoutout, pa-shoutout, pa-shoutout. Yuhu! O nakita nyo naman guys, kaya inuna ko na si ma'am. Ayan. Thank you for watching Ma'am Aiza Ibarra Javier, or thank you sa comment sa Facebook po yan. Ayun ay maganda akong balita sa ating mga top fans sa Facebook. Hindi po ako yung nagbibigay ng top fan badge sa aking Facebook page. Ang nagbibigay po nun ay si Facebook. Paano nagiging top fan? Nagiging top fan ka if madalas kang mag-comment sa lahat ng mga pinopost ko, at madalas kang mag-share, at madalas ka ring makipag-interact sa aking Facebook page, or madalas ka rin mag-react or mag-like sa mga pinopost ko. Ayan. Ayun, hindi pa totally fixed. Ayun, para sa mga hindi pa top fan sa Facebook ay ayun, marami pa kayong time para maging top fan dahil meron akong sorpresa sa inyo. Kaya abang-abangan nyo yan sa aking mga future announcements. Okay? Next, shoutout kay Nerilyn Cabisuelas. Sabi niya, congrats ulit Sir Arky. Salamat sa pag-share palagi ng masasarap na niluluto mo. Walang anuman po. Sana mas dumami pa ang subscribers mo. Wow, thank you po. Pa-shoutout na rin po sa next video mo. Love ya. Ayun, maraming salamat Nerilyn Cabisuelas for watching and for subscribing. I guess, subscriber ka. Ayun, thank you sa'yo and God bless. Next, shoutout kay MJ or MJ. Sabi niya, ika 504th view ako. Hihi, pa-shoutout po. Salamat. Wow, bilang na bilang niya kung pangilan siya. Ayun, thank you for watching MJ and God bless. Next, shoutout kay Neshrin Gamor. Sabi niya, medyo na late ako. Huhu, pa-shoutout sa next video mo. Love you po. Ayun. Thank you for watching Neshrin Gamor. Ayun, wala namang late dito. Basta pinanood mo, hindi ka late. Ayun, thank you for watching and for subscribing, I guess. And God bless. Yun lang po muna ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa Twitter. Ako po ulit ng inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing, ang pagluluto hindi kailangan boring. Smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys. Ingat kayo palagi. Love you all. Thank you for watching and see you on my next video.